Kanami bigyan kay dakog ng pagbago sa Baros Carles. Alright mga kalugos. Magato mo di kadto lang mo karon sa gabi kay may binayli di. Welcome kamo magato di sa Baros. Alright mga kalugos. Ari mga kalugos may nagapa-shoutout pag hindi maguya ko lang niya. Hindi makuagi. Shoutout kali sa mga taga-Gitig Gandaan mga pingido. Mga Barlas na gali may kilala ko na gali nga Barlas kag class shoutout lang ta mga kalugos. Ludi. Paano masabi? Hindi, joke lang na. Basta ilong go? Alright, mga taga-Gitig ka, no? Oh, thank you, Ludi. Gwapo nga mga kapitan, kagabuot, magbinuligon sa amon nga barangay. Arakag. Chill yan. Alright. Shout out ah. Alright, mga baskog ni nga team. Corona. Ano grupo niya? Pakita. Boss mga kailangos, dako sa pagbago. Ang ilasubong uli karon nga radyo Fuego mga kailangos. Ara mga kailangos, nagnami lagi diyang Baros Carles. Dako ang pagbago sa Baros Carles mga kailangos. Kanto lang mo sa gabi kang magpaili Alright. Isda mga isang ilang pintura. Alright, mga kailogos, welcome to Ilongos TV. Alright. Yung pagpuhod ka sa Baros Boso. Sino ang pangalan mo, Lodi? Sino ang pangalan mo? Christian. Rapol sa Baros Boso kaya. Shout out kaya sa mga taga Baros Boso na. Like and subscribe lang sa channel ko. Sa Ilongos TV kali. Alright mga kalugos. Magagawa, laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa. Ano daw nga, hindi ko naman sa basketball. Fuego. Abay, litaran. Sige, kita na lang sa gabi. Alright, pasay lang go. Alright. Are yung mga gwapuhon isang tropa nga. Yung mga ginakabalakanda. Sila o kung Mel. Sino pangalan? Lodi. Gwapuhon sang taga-Paspasan. Ikaw? Lodi. Si Boknoy talaga. Basta lang bro. Alright, mga gwapuhon ng mga taga-Baros. Alright, mga nilagos. Ari mga gwapahon dayo. Paalang tao mga gwapahon ka palalagyo. Hi, good morning mga gwapa. Alright. Shout out kalida sa mga gwapahon galing mga taga-Baros. Ari ko di subong Ilongos TV. Alright. Kamu taga-Baros mga mo? Siya lang. Ikaw ya. Giganti girl. Carlos mo nagyapon na. Welcome kalidi sa sa amon nga lugar. Diri sa barangay Baros. Mga gwapahon kay tayo mga kailangan sa mga gwapahon no. Oh, di ba? Gwapahon eh. Mga taga-Giganti kag Baros. Sino ang pangalan mo, Lodi? Jen. Ikaw pila ka na di pagbalik? Subong lang gid. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ako hindi mo ko pagbalikan. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit di sinasadyang. Basta Ilongga? Alright. Thank you. Thank you. Ilang taon nyo lang sa sa Ilonggo TV? Shout out kalida sa mga taga-uma. Alright, mga Kalugos TV. Alright, ari di ang taga-uma, mga kapungkot. Mga taga-uma, mga taga-Barasbosa. Alright, welcome lang ma. Welcome sa Ilonggo TV. Ano ang kanit ko yung mga tanod ko ulit ang ano na ang kapuhon nga tanod dito sa Barasbosa Carles. Basta Ilonggo. Alright. Tara tayo nga. Pagkita yun sa pagkapit. Ari ka lang yung kapuhon mga Kalugos sa operator ka. Nagbuego. Nagaling ka din nagbuego. Kung magpapaili magkapasin nyo nga barangay taga-pilar ang buego, ari gali may contact number man sila. Basta Ilonggo. Alright. Kilonggos, may nakita pag akong gwapo, dari kita. Ay, gwapo. Sino gani ang pangalan na Lodi? Alright. Sino pangalan mo Lodi gani? RR. RR. Ang akon galing amigo dari gali sa Barasbos. Gwapo ho ni isang Barasbos. Basta Ilonggo. Gwapo. Alright. Ang sa mga to, sa mga gwapo ng mga players ng Barasbos. Ano ning nga team? Ano ning nga team? Sino di ang pangbato sa TikTok? TikTok dance? Sino ang pangbato? Sino ang pangbato sa TikTok? Sample dali? Yeah! Panis. Palaban ng mga Ilonggos. Iyan ni Kana? Yan yung 5 fingers. Dali, pakita ba? Pakita. Gwapo ng mga players ng 5 fingers. Alright, basta mga Ilonggo. Gwapo. Alright. Pero sa piyak ko may mga palangga kita din nga mga players mo na. Alright. Mga gwapon, kag mga gwapahon. Alright, oh. Pero sa piyak, ayan pa! Oh. Nakita ko nga gwapa-gwapa. Alright. Hello! Ayan, buhat Basta ka bala. Ayan. Sino palangga yung mga pangalan? Ako si Adora. Di nagapuyo. Ikaw nagapuyo. Adora sa Barasbos, Carles Iloilo. Alright, ari mga Ilonggos makita yung nagkaroon ng pagbatok. Opo. Guys, pasample abi. Be. Idol. Basta Ilongga. Guwapa! Alright. Ari mga puno o kapalalagyo sila. Bagay na magpilagyo. Walang tao kita karon sa ilang TikTok dance mga Kalonggos. Alright. Good morning sa iski namon nga gwapahon. Alright. Mga Kalonggos. So, di ba? Gwapahon gani ya. Ari ba? Mga gwapahon nga mga drummers sa Barasbos Carles. Ang amon nga kapitan nga gwapo-gwapo gali mabinuligon nga kapitan amon nga Nonoy Mar. Alright. Alright, damo sa mga tao. Hi. Ara sa Maritan na basketball players, mga gwapuhon gid ang mga players sa Maritan. Ari pagid may nagasunod pagid Virgo party. Alright. Ayos. Oh, di ba? Oh, tanda magsahod, may pangbato guro na sa TikTok ara na. Lantas niya lang. Ayos. Alright. Teka din, anong inyong pangalan sa inyo? Player? PS Fighter. PS Fighter. Alright, taas ano? Taga Barasbos sige. Alright, basta Ilonggo. Basta Ilonggo. Guwapo. Alright. Wala iya. Ari pa gito. May nakita ko din yung kapon. Size. Taga din Lodi. Carles na yung mga Lodi. No, parente ka manigat. Sino pangalan Lodi? Palayaw lang
Lydia. Alright, welcome to Ilonggo's TV. Basta Ilonggo. Alright, baka muna sa akin. Alright, mga Ilonggos. Para hindi magpapirde sa taga Barusbos. Taga Barusbos eh. Lodi, di ba? Basta Ilonggo. Guwapo ah! Alright. Tanaw mo. Ay, go po. Basta ka pala. Ano nga, team? Shout out ka lang sa mga cosplay to Pogi na yan. Alright. Basta Ilonggo. Alright. Ay, sir. Alright. Uy! Ano ang inyong team? Alright, basta Ilonggo. Basta Ilonggo. Basta Ilonggo. Alright mga Ilonggos, pinakita akong gwapohon na taga din ikaw Lodi. Taga Barusbos. Alright, gwapohon sang Barusbos. Basta taga Barusbos. Guwapo. Alright. Nakita ko din mga Ilonggos mo gwapo. Ay, Lodi. Basta ka pala. Basta, taga din ka Lodi. Taga din ka? Taga inyo? At hindi, taga din man. Taga ako. Gwapohon ka lang sang Barusbos Carles. Basta Ilonggo. Medyo gwapo lang. Ay, grabe may banat. Basta Ilonggo, gwapo. Medyo gwapo lang. Medyo gwapo ka. Pwede ka makalayo. Pwede mana? Ay, kung babae, ano ba kayo? Pwede mana? Pwede magyapon. Grabe, may baligya sa gyapon. Diskan babae, lang mga Ilonggos. Tagad ka, Lodi. Taga Barasbo. Alright. Basta taga Barusbos. Gwapo. Alright. Tani madamo karon ang imo nga mabinta diya. Kita, salamat kita. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit. Again, may request all the players na mahamba Mga Ilongga. na dapat anakita mo sa oath of sportsmanship.